Sabi si Pati, yung kapita ng kabina. Ha? Ulit mo na? Ulit mo na? At yan, kahit na si Pati.
Bala. Bakit yung bala? Hindi sa bala. Pag isang taon na ang bala, wala yan. Ay, yung dalawa papalpak yan. Oo, detektive. Bakit yung bala ka? Balik ng treto, nakikito ko. Wala hindi pa nakakita. Kumano yun. Ito. Saka yan yung
Oo, yun lang. Patay ko.
natin. Magkano dito? Iwanan ko na yan. Wala ako ay pulis. Wala ko na bagal-puro ka ng iba. Talaga. Wala ka.
bahay dyan. Hindi ko nakakalahati kayo bahay dyan. Ito? Wala kasi doon ako pag bumaka ng plan.
pag piniturahan na, lalo na doon na makikita yan. Para kumpra yan. Kung makakatulad na. Kaya taga-malayo eh, anak ko rin. Kaya taga-tuloy. Balik na sarap.
Yung gagawa ko, babayan ng mga practice pa. Eh, sinabi ko naman yung bawal naman talaga yung para pang tutuwa. Bawal talaga kayo babat ako. Pumunta na, ayun pala yung laksan loob. Bakit ko pala yun? Yung araw ko. Laro magkakalubong ko. Ako, wala mo sakit ko sa yung baban mo kayo. Basta napabayaran mo servisyo ko araw-araw eh. Baka mo umusap tira mo sa akin. Ay, hindi na din yung kalimutan nyo. Papayaran kita. Papayaran siya, itutumba. Papayaran, ako tumba, hindi pa rin kami. Hindi ka agad pinilang ano. Tumba.
Babalik ko lang sa ito lang yung galit ko. Tatlong puta rito. Bruno! Bayaran mo na di bataan. Ay pati Bruno. Yung maiwan sabi niya. Dalawa.
Parang something. Tayo. Bisado. Walang doon sa palitan ko na naglalaban. Ay, ako naglalaban.
Yan. Yung aso, gusto. Yung mayari, hindi. Pinakain. Tataan. Gusto. Parang ito ba? Aso. Mulong tao. Hindi. Gusto yung aso, right? Ginawa ko, binuhusan ko ng gasolina. Tanggalan pala eh. Akala ko yung mamamatay. Akala ko yung mamamatay. Maghapon na hinahanap. Maghapon. Umuwi ka nung gabi na. Akala ko yung gasolina pala. Pero pagkababa, patay lahat. Alam mo, sa tuta, papanilipay sa manok, bakaw. Patay lahat yan. Kaya nyo, lahat ng mga buto no, walang buto, patay noon. Basta walang buto. At ang buto no, walang buto, patay noon.
kadating na. Pag yan ay ilang kilo, tubig ang ilalabas. Pagkaan ulit. Oh, sabi ko na ito. Mas mataas pa kasi. Kami rin. One, nila, 700, 600. Kanilang laki, susite. Pang trabaho mo, magdamag. Naka-aircon pa. Ikaw, nag-computer mo ka lang, naka-aircon pa, kalabing, kalong sa kwarto. Araw-araw yun. Ngayon wala nang tubo. Lumaya sa dyan, dadali mo tubo lang siya. Sinalay, ipusinat, tansi, tansi na. Kaya meron po ko sa lugar ng bahay. Kasi nakamonitor ko naman yung pakakita eh. Sabi niyo, 40. Ulog lang ng bahay. Ay, ang Paul si Alice do, si Santangla, natulog. Wala tang kaluluwan, katira, nandito kanila. So, Kiri, bakit na-withdraw na yung account mo sa banko? Ay, tama. Makiyak-iyak mo mga pwede. Withdraw na nila eh. 200 pesos na lang. Samantalang 200,000 na pera mo sa bako. Nadali ng pugo. Kaya pugo yun yung kakiyan kaya pa. Mga kaya ng hindi matatagal ang buhay nila. Kaya nang magdadala ng
mababa ng oras yung sinin. Isang 4,000 na higit, isang 10,000, isang 10,000. Ito. Dito ba? 5. Pinutulan din. Pinutulan dito. Kaya nga naman reklamo dito. Patas nila yun. Baik, para may kapitulo. Ano dito ba dyan? Pero naman yan, hindi nyo pwede. Hindi yan kakalakot natin. Nandiyan yan pa sana. Ito, wala. Yan. Ayan, nasadyan na sablon.
Dapat dito na pangalan niya. Dapat kita. Iwanan mo na yung dito. Matatapasan ko na lang. Ha?
Bigyan ka naman sa mga tao. Ako lang yan. Ito ka. Bilang siya ito. Magpasadaan ko. Yung tahan, pag-uwi ikaw. Oo. Pag-uwi ka mo. Sa joke, wala na. Sa lupa na. Nandun na po sa bagal. Para sa pag-uwi ko, kung ano ang tahan.
bukas. Kaya na ako, pagkadaan ko ito pupunta sa kanta, kaya yun. Saka pupunta ka ito. Hindi na natin na. Dalar. Papalitan pero yan. Hindi nila yung tautan yung tautan, dalar. Pag pinalitan pero ng Pilipinas, bibigyan 100,000 yun. Piso. Kung 50 piso sa atin yun. Oo. Ang palitan ng district, debit. Oo, piso, $1. Dalar. Balitak yan ang Pilipinas. Sige lang. Pero sa Amerika, bali wala pera yun. Dalar yun. Eh, dito, sampun yung yun. Pagpinalik. Dito. Dalar, $5 yun. $5 ano lang yun. Kaya, patak lang yun. Walang halaga yun. Oo, dito tapos dito lang halaga yun. Pilipino siya, pero yung Muslim, ano ko mga kapapagod dyan? Umabot ka na ng veterans pa. Veterans pa rin din yung Pilipino. Kung minsan dyan sa Pilipinas, sa akin, mga kabata ko, mga kabata tayo, ang mga mahirap pa rin sila. Yung value ng pera ng pera, tanda, pababa yun. Pero kasi ang trabaho nila, mahirap yan. Pero pag tinalang sa Pilipinas yung dollar, ang pagdoble yun. Pero sa Amerika, mahirap ang sila. Ang mga sa Amerika, ang trabaho nila, gawa ko ng gawa ng Pilipinas, kasi yung Pilipinas dollar. $1,000
talo. Babatok na. Ginulap yan ng dalam, ang ugdog dito. Hindi, kaya kami namin babaganda, paano dito? Kasi mo kaya ko kaya nga yung mga Amerika din, sila balik. Balik dito sa Kala. Pinas, parang sa Pinas. Balik ka lang. Papa, ayo, pakiambukan na, yung tao niya, segar, kanakatag tayo na, para rin sa buwan sila. Para man ang puto. Eh, tinuto ko ito. Meron ko na kumakagat. Eh, ito yung kanilang muna. Gita. Tao na ako. Eh, nagano'n lang yung higa. Parang sa iba. Magandang lakyan. Kapakalaan ko. Bakit? Thank you.
Binigi. Nag-opisina yun. Sige. Laking kaso, ang laking itik. Naninira araw, nakulong ko. Naninira sa kaya ito yung puno. Kaya tatapos namin na ito pala. Tayo, akitik. Magugulat ka. Yun ba yung lupa? Hindi, ikaw dito yung lupa. Ipatatan tayo, akitik. Ipatinin mo ito. Kung ano mula mo sa ito, wala para pulit niya. Belpon. Belpon. Dati yung mayor, dati yung mayor. Pero naman yung puro, ako. Pero sila nagpusiwala. Wala ko nakakap. Ay kayo. Kasi yun, kaya ang yun ang batas. Kayo, nung wala pa kayo, sila dati. Kasi, pagka ganun pag ginawa yun, para. Meron ka,
naman ginawa kasalanan, walang lumipas ng aligayahan eh. Pero kung isasabay mo yun dati yung kalakasan mo, parang wala. Pero ngayon, ito naman tayo kumatisti. Pero, isa, mas pa kasi pero. Pero guys, pag lasing yun, tatapos yung pangalan ng sigaw pa. Matahulog ko, matahulog ko. Mga tao ito, parang ito. Ngayon, mga kapatid ko po, Matahulog na. Tapos na yun. Alam ko, dadaan ka. Pag tumutol, may tao. Kaya dumadaan ka sa mga kapatid. Yung kapatid sa bakit. Yung mga kapatid sa may bago ko na talaga para
ka, dito masakit. Sinabi ko, may pahit yun. Siya bata nga, nagkalago mo ng tao niya, batak. Kahit yung tana, yung pakakatiwalaan ng Bukano, meron mo pahit yun. Alam ko, Bukano, di papuli ng buwan. Pulutan, masipon yun. Ay, di ba yun? Pagkakuling kami, kami ganyan yung kayo mga uling dyan, pagkakapin na nakakawin ko sa kanito. Kami ganyan ba sila eh, nasay? Hindi ka lang, pag-iingat, pag-iingat. Pero pag-iingat, makakaro eh. Kaya nga, pag nawala yung uling, kaya hindi makakusang, hindi nakakulog ng uling, hindi lang mga yun na lang, kaya kung makakalo ng uling, sa hindi pinabigay ko ng pag-iingat nila. Hindi na lang ko alam, ako ang uling ko ng uling, nakakapagpapagpapagpapag. Diba, magbigay siya ng tukulay. Hindi alam. Makulong ko naman siya sa mga tao.
Wala na naman yung feeling namin. Eh, nagtakad ako dun sa pastry. Kaya naman, ano ba yung ingredients yung mga inumin? Sabi ko, ang wait ko. Ano yun, sinakawag ko sa pastry. Sa kanya, kahit isang sao, wala ko din binigay. Ikaw ang binigay ko. Kahit isang kulang. Sinakawag ko sa pastry. Ayun ang sabi niya, wala ka naman yung hindi ka alam yung ginagawa. Hindi alam. Wala ka. Hindi ka sa ba? Hindi kayo na. Pag nawala, pag nagbilan, yun, nakakawa na naman ito. Pati nga yung ano niya, sabi ko yung cellphone. Ako pumuntahan, ako yung pera niya sa hotel. Diba kung pwede pera ko dyan, hindi yan, sabi ko sa akin. Mas sa akin. Mas sa akin. Sabi ko, wala ka. Sabi ko, yung pala, luwan yung pamana. Ako talaga. Bago ang masawa sa kanya, papamulitan na sa mga tao. Sino ang talagang konstante niya? Diba? Ang ayusin yung buhay. Kapag yung sabat, mga sabi, mga nakatulog, lakad siya.